Hello Euanimous friends! Welcome back again to my channel. I'm Euanne Hyuna. So today video, tuturuan ko kayo how to make the disinfectant, lalong-lalo na sa panahon na to na kumakalat ang virus, ang COVID-19. So kailangan natin ito sa napakamurang halaga at mabibili nyo lang ito sa sari-sari store or sa grocery sa halagang 8 to 9 pesos. So ito, nabili ko ito ng 8 pesos and 75 centavos. So, kung bago ka sa aking channel at gusto mo malaman paano gumawa ng homemade disinfectant, don't forget to like and share and click the big subscribe button down and notification bell to notify you for my latest video. Let's be friends! So, magsisimula na tayo paano gumawa ng homemade disinfectant. Ito na. Unanimous friends, so ang ating main ingredient, of course, etong sunrocks na nabili ko, amounting of 8 pesos and 75 centavos. So, etong Blaze Sunrocks Fresh is 99.9 antibac, kills disease causing germs and viruses. So, tamang-tama. Ayan, kung nakikita nyo, nakasulat. Ayan. So, after this, kailangan din natin ng water. So, kailangan natin tong timplahan. So, ang ratio natin is 1:9. Ibig sabihin, isang sunrocks, 100 ml, and then siyam na tubig na kasing dami ng 100 ml. So, later, papakita ko sa inyo paano yung 1:9. And next, kailangan natin ng masasalinan. Tanan! So, dito kayo sasalin muna para makita ninyo. Yan. And then, etong plastic, transparent plastic cup. Lilipat ko para makita nyo kung gaano karami yung sunrocks na ilalagay ko dito na 1:9 na sinasabi ko. Okay. And then, mas maganda, wait. Kung meron kayong pang-spray, after natin magawa o matapos yung mixture, meron tayong pang-spray para mas madali natin magamit. Sa nating lugar tayo magdi-disinfect. Okay? Yun na yung spray, mag-start na tayo. Ito, open ko na. $100 ml na sunrocks. Ayan. Ganito karami yung 100 ml na sunrocks. Ito is 5 ounce na plastic cup. So, 1. Ayan. And then ngayon, 1:9. So, kukuha tayo ng tubig na ganun din karami na siyam. So, dito. 1. 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, ito na yung ating mixtures for disinfectant. So, 1:9 to. So, isang sunrocks na 100 ml and ang katumbas nun is yung 5 ounce na plastic cup. So, kumuha rin tayo na siyam na tubig na ikinumbay natin dun sa sunrocks. So, ito na ang ating disinfectant. So, pwede na tayong maglinis ngayon. So, ito yung gagamitin natin panlinis sa mga lugar na madalas nating hawakan or gusto nating i-disinfectant. Katulad ng mga doorknobs, sa kitchen, sa sahig, para mawala yung mga viruses na nasa paligid or sa gate ninyo,
So, kailangan mas maganda kung meron kayo nito pang spray para mas madaling natin o ninyo malinis yung mga bagay na nasa paligid nyo. Isang spray lang. Ganyan. Okay? So, ililipat natin dito sa isang spray. Ayan. So, sa isang sunrock. So, murang-mura lang at madali lang mabili at hindi pa itong nauubos sa sari-sari store at saka sa mga grocery. Abot kaya lang ito. Unanimous friends, so if you find this video a really big help, don't forget to like and share and click the big subscribe button down and notification bell to notify you for my latest video. Let's be friends! Thank you for subscribing me! I love you! Until next time, until next video. So, ngayon, maglilinis tayo at magdi-disinfect ng ating kabahayan. And then, ng aking munting tindahan. Bye!